Madalas kapag may kung anong nararamdaman noong araw, albularyo kaagad ang lalapitan. Kapag may kahina-hinalang nadarama, wala nang iba pang takbuhan. Subalit paano kung ang albularyo na iyong nilapitan, siya lang din pala ang unti-unting pumapatay sa mga anak mo ng palihim. Ang akala mong makakatulong sa pamilya mo, iyon lang din pala ang matagal nang sa inyo ay nagpapahirap. Kung bakit at paano ay malalaman natin sa kwento ng isang Ginoo na itatago natin sa pangalang Mang Ambrosio. Napansin ni Mang Ambrosio ang unti-unting pagbagsak ng katawan ng kanyang anak na si Mildred. 7 anyos na batang babae. Kaya minabuti niyang dalhin ito sa albularyong bagong salta sa kanilang lugar. Si Lolo Esteban, ilang buwan pa lang ito sa lugar. Ngunit marami na ang humahanga sa pagiging magaling nitong manggagamot. Walang may alam kung saan ito galing. Basta na lang itong nagtayo ng kubo. Ilang daang metro mula sa bahay ni Mang Ambrosio. Nagmumukha na itong ermitanyo sa haba ng bigote at buhok. Hindi uso ang doktor noong araw sa aming lugar. Sa albularyo lang lumalapit ang mga tao noon. Mas mabilis ang paggaling ng may karamdaman. Wala pang bibilhin na resitang gamot. Dahil tubig lang ang ipapainom na may sulat na Latin. Gagaling na kaagad ang pasyente. Gagaling na yan. Pagdating nyo ng bahay, maglalaro na yan. Wika ng matanda matapos gamutin ang bata. Salamat po, Lolo. Napakaswerte namin at dito ka napadpad sa aming lugar. Wika ni Mang Ambrosio sa matanda. Napangisi ang matanda at hinimas-himas pa ang ulo ng batang si Mildred. Walang anuman. Tanging sagot lang nito. Pag-uwi ng mag-ama ay diretso na si Mildred sa nagkumpulang mga bata na naglalaro ng tumbang preso. Naku anak, huwag ka muna makipaglaro. Baka mabinat ka anak. Wika ng ina nito nang makitang dumiretso na ito sa mga kalaro. Hayaan mo mahal. Sabi ni Lolo Esteban ay magaling na raw ang anak natin. Kita mo naman, di ba? Masigla na siyang muli. Masayang wika ni Mang Ambrosio habang tinitignan ang anak na sobrang aliw sa paglalaro. Araw noon ng Biyernes. Madaling araw pa lang ay pumunta na si Mang Ambrosio sa kanyang sakahan para maani ang mga gulay na pananim. Dadalhin niya iyon sa Banwa. Biyernes kasi ang araw ng kanilang tinda. Diretso na rin siya sa paggapas ng mga damong ipapakain sa kanyang mga kambing na nasa loob ng kanilang poultry. Nagtaka pa ito dahil walang blake ang sumalubong sa kanya. Dati naman, malayo pa lang siya ay sinasalubong na siya nito sa daan. Si Blackie ang kanyang aso na inasahan niyang tagabantay ng kanyang mga pananim at alagang hayop. Walang sino mang magnanakaw ang makakapasok sa taniman ni Mang Ambrosio dahil sobrang bangis ni Blackie sa mga hindi pamilyar na tao. Blackie, tawag nito sa alaga. Malinga-linga pa siya dahil inisip niyang baka maagang naglaro. Mahilig kasi itong manakip ng ibong buntog. Ngunit tahimik pa rin. Blackie! Mas nilakasan pa niya ang pagtawag dito. Subalit wala pa ring Blackie. Kinutuban ng masama si Mang Ambrosio. Parang may pagkaramdam na siyang may kakaibang nangyari sa kanyang alaga. Inisip niyang baka may ahas na naligaw sa kanyang kubo sa gitna ng sakahan. Baka nilamon nito ang kanyang alaga. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag kaya maaaninag na rin niya ang kanyang kinaroroonan. Hindi nga lang niya makita ang buong paligid dahil sa makapal na hamog na nakabalot sa buong kabukiran. Papunta siya sa kubo. Sisilipin niya ang silong at baka naroon lang, baka tinatamad lang na salubungin siya. Pagdating niya roon ay kaagad niyang pinailawan ang silong ng kubo. Napatikip siya ng bibig nang makita ang kanyang hinahanap.
Si Blackie ay nilalangaw na. Butas ang tiyan at nagkalat ang bituka sa gilid nito. Nanlumo si Mang Ambrosio sa sinapit ng kanyang alaga. Ito pa naman ang nag-iisang nagbabantay sa kanyang kubo at mga alaga. Tila nawawalan siya ng alalay ng mga sandaling iyon. Pumunta siya sa poultry para kukuha sana ng bakanting sako. Ngunit laking gulat niya nang makita ang dalawa sa mga alagang kambing niya ay ganoon din ang sinapit sa aso niyang si Blackie. Naisip ni Mang Ambrosio na may gumagalang aswang sa kanilang lugar. Unang beses niyang naranasan ang ganoong bagay matapos lumipas ang 4 na dekada. Natigil si Mang Ambrosio sa paglalakad ng mamataang bukas ang poultry. Kaagad siyang tumakbo papasok. Kaagad bumungad sa kanya ang mga katawan ng kanyang alagang kambing. Nasa 3 ang sa mga ito ay wasak ang tiyan. Nagsiiyakan pa ang ibang mga kambing. Tila na trauma sa kanilang kasamahan. Nanlumo si Mang Ambrosio sa nangyari sa kanyang mga alaga. Wala nang iba pang may gumawa nitong iba, kundi isang aswang. Iyon lang ang hinala niya, pero alam niyang totoo. Nagbadali niyang pinuntahan ang kanyang 2 kalabaw sa likod. Napahinga siya ng malalim nang makitang kumakain lang ito ng damo na kanyang ginapas at iniwan. Gayunpaman, sobrang bigat ng pakiramdam ni Mang Ambrosio sa nangyari sa kanyang mga alaga. Lalo na kay Blackie na sobrang napamahal na sa kanya. Ito na ang kasakasama niya lagi sa gitna ng sakahan. Laging nakasunod kahit sa pag-aararo at kasama niya sa pagkain ng pananghalian. Wala na siyang makakasama pa. Kahit sa pag-aani ng kanyang mga gulay ay tila wala siyang gana. Kung hindi lang kailangan na bumili ng kanin at pang-ulam para sa kanyang pamilya, ay wala siyang balak na pumunta pa ng Banwa para magbenta at bumili ng mga pangangailangan. Gusto niyang magluksa sa araw na iyon. Binalita niya ito sa kanyang asawa. Nang malaman iyon ng kanyang asawa, ay kaagad ng ikwento nito sa iba ang kakaibang nangyayari. Hanggang sa naging tanyag na sa lugar na may gumagalang aswang. Naalarma ang mga tao. Simula noon, 6:00 pa lamang ay sarado na ang buong kabahayan. Patay na ang mga ilaw at tahimik na ang loob ng bahay. Mahigit 1 linggo lang noon buhat nang gumaling si Mildred ay muli na naman itong nagkasakit. Kaya dinala na naman ito ni Mang Ambrosio sa matanda. Ngunit nang sumunod na linggo matapos na gumaling na naman ang karamdaman ng bata ay ang Kuya Ram naman nito na 11 anyos ang nagkasakit. Inapoy ito ng lagnat at nagdideleryo kaya dinala kay Lolo Esteban. Ngunit pagkakita nito sa matanda ay biglang napasigaw ito, sabay tago sa dibdib ng ina. "Siya po ang aswang, nanay!" Umiiyak na wika ng bata na nakasubsob pa ang ulo sa dibdib ng ina. "Anak, manggagamot si Lolo Esteban. Siya ang gagamot sa iyo," wika ni Mang Ambrosio sa bata. Ngunit umiling-iling ang bata. Wari ay ipinaglalaban nito ang kanyang sinabi. "Pasyensya na po kayo, Lolo. Hindi yata sanay ang bata sa bigote at buhok mong mahaba," hinging paumanhin ni Mang Ambrosio. Tumawa lang ang matanda at napatango sabay sabi na, "Ayos lang yan. Nagmumukha naman talaga akong aswang sa lagay na ito." Napailing pa itong muli at napangisi sabay gulo ng buhok ng bata. Ngunit ayaw ng bata ang kanyang ginagawa. Nahalata naman kaagad ito ng matanda, kaya mabilis na binawi ang kamay nito. Sinimula na lamang niya ang paggamot dito para makauwi na raw ito at malalim na ang gabi. Samot-saring elemento na daw ang naglalabasan kapag ganoong oras. Delikado at baka mapaglaruan daw sila ng mga ito. Binigyan pa sila ng matanda na panlaban sa mga nasabing elemento.
Malaki ang pasalamat ng mag-asawa sa kabutihan ng matanda. Umuwi sila ng ligtas at kinaumagahan ay gumaling rin kaagad ang bata. Ngunit kapansin-pansin na kahit masigla ang mga itong nakikipaglaro, ay sobrang payat at halatang nandidilaw na ang mga ito. Ilang beses tinanong ng ginang ang mga anak kung may mga sakit ba ang mga ito. Ngunit umiiling lang din at wala raw silang may nararamdamang masakit at kakaiba sa katawan. Malakas din naman ang mga ito kung kumain. Ngunit hindi talaga mapakali ang mag-asawa. Gusto nilang dalhin ang mga bata sa matandang manggagamot para sana mapagamot muli. Ngunit nagmatigas ang mga ito at tila ba natatakot na sa matanda. Biglang naalala ni Mang Ambrosio ang kanyang kapatid na namatay. Katulad itong nangyari sa kanyang mga anak. Unti-unting pumapayat at naninilaw. At huli na nang malaman nilang na aswang pala. Nahuli nga nila ang aswang ngunit hindi rin naagapan pa ang kapatid. At namatay rin ito dahil tuluyan ang bumagsak ang red platelet nito. Sa galit ng kanyang ama ay sinunog pati ang buong angkan ng aswang dahil hindi matanggap ang ginawa nito sa kanyang kapatid. Samantalang, sa kubo ni Lolo Esteban, nagpapahid ito ng langis para sa unti-unting pag-iba ng anyo ng kanyang katawan. Uhaw na naman siya sa dugo. Iniisip niya kung sino na naman sa dalawang magkakapatid ang sisip-sipan niya ng dugo. Napapakit pa siya habang iniisip ang bawat lunok niya sa sariwang dugo ng mga batang mainit-init pang humahagod sa kanyang lalamunan. Napapangiti na lamang siya habang iniisip iyon. Ilang sandali pa ay tuluyan ng nag-iba ang buong kaanyuan nito. Oras na ng paglipad patungo sa bahay ni Mang Ambrosio. Pagdating ng bahay ng mag-asawa ay kaagad siyang bumesto sa dati niyang nadiskobring butas. Hindi siya dumapo sa bubong at mabilis na maririnig ang kanyang kaluskos. Hindi lahat sa mga ito ay maaaring maunahan ng kanyang gabay. Naniniguro siya dahil higit sa lahat ay ang kanyang kaligtasan. Sisilip na sana siya para tignan ang pwesto subalit wala na siyang may maaaninag pa sa loob. Nakapagtatakang hindi na niya mahanap ang butas. Inikot-ikot niya ang buong kabahayan. Sakaling may ibang butas pa subalit wala. Sa galit niya ay bigla siyang nagwala. Hindi niya matanggap na hindi makakasipsip ng dugo sa gabing iyon. Dahil takam na siya. Narinig niya ang pag-ubo sa loob. Tila sinasadya iyon. Ibig sabihin ay nagising ito dahil sa kanyang ginagawang pag-ingay. Alam ko na kung bakit ganito ang mga anak ko. Ikaw na aswang pala ang may kagagawa nito. Ulyaw ni Mang Ambrosio mula sa loob. Naging mabangis ang huni ni Lolo Esteban. Lalong nagalit. Subalit ayaw niyang umalis dahil hindi pa siya nakakasipsip ng dugo. Ayaw niya ng dugo lang ng hayop. Natatakam siya sa kakaibang sarap ng sariwang dugo ng isang bata. Tila kay bango nitong samyuhin. Biglang sumigaw ulit si Mang Ambrosio. Ayaw mo talaga kaming tigilan. Humanda ka bukas. Papahulaan ko kay Lolo Esteban kung sino kang aswang ka. Bulyaw ulit nito. Nagbunyi ang matandang ermitanyo na aswang na ay albularyo pa. Inikot-ikot niya ang bahay ni Mang Ambrosio. Sabay huni ng napakatinis. Aliw na aliw siyang paglaruan ang pamilya. Ang hindi niya alam ay galit na ang Ginoo sa loob. Kinuha nito ang mahabang pinute o itak na dati pa ay pag-aari ng ama. Baon rin ang napakaraming asin sa bulsa. Hindi mag-aatubali si Mang Ambrosio na tagain ang aswang na matagal na palang perwisyo, hindi lang sa kanyang mga alagang hayop, kundi pati na rin sa kanyang dalawang anak. Pagkababa ng silong ay kaagad nang nagmatsyag ang Ginoo. Alam niyang lalapitan siya nito
Naiirita na rin siya sa tinis ng tinig nito na parang nananadya. Nakailang ikot na yata ito. Tila ba si Mang Ambrosio na ang nakaramdam ng pagkahilo para rito. Biglang may parang huni ng alagang pato sa kanyang likod. Napalabi si Mang Ambrosio. Talagang lilinlangin pa siya nito. Ngayon ay magiging pato na naman ito. Mabilis siyang lumingon at kasabay ay ang pagtaas ng mahabang pinuti na napakatalim. Buong lakas niya itong itataga sa aswang na tumatalo na rin pala sana para dambahan siya. Alanganin na itong umilag pa. Talagang sapul na sapul ito sa patalim na tumama sa kanyang bewang. Hati ang katawan nito nang bumagsak sa lupa. Nagmumuka itong manananggal at iyon ay hindi sadyang gawin ni Mang Ambrosio. Nang pailawan iyon ni Mang Ambrosio ng hawak na flashlight, ay hindi pa kaagad namatay ang matandang aswang. Galit na galit pa rin ito ngunit mahina na. Ilang sandali pa ay bigla na lang itong nag-iba ng anyo. Nagulat si Mang Ambrosio sa nasaksihan. Kaya pala mahaba ang buhok at balbas nito. Ito pa rin pala ang albularyo na akala niya ay kakampi ng katauhan sa kanilang lugar. Nanlumo na lamang sa kanyang ginawang pagtitiwala. Hayop ka, Lolo Esteban. Halos hindi na ako makatulog sa pag-aalala sa mga anak ko. Sa iyo ko pa nilalapit ang kondisyon nila. Iyon pala ikaw lang din ang may gawa. Hayop ka. Galit na wika ni Mang Ambrosio habang nanlulumo. Gumaganti lang ako. Halos pabulong na wika ng matanda. Gante, wala akong inargabyadong tao. Hindi ako nanlalamang at hindi rin ako nang aabuso. Pasinghal na wika ng Ginoo. Hindi nga ikaw, pero ama mo ang may gawa. Sinunog niya ang buong pamilya ko. 4 na taon na ang nakaraan. Swerte lang na nakatakas ako. Pero ang mga kapatid kong walang sala, nadamay. Mahabang litanya nito, subalit nanghihina na. Iyon ba? Karma lang din iyon sa mga angkan mong aswang. Hindi lang ang mga kahayupan naming alaga ang inabuso niyo noon. Maging ang kapatid ko ay pinatay ng ama mong aswang. Salaysay ni Mang Ambrosio. Ama ko lang ang may gawa. Bakit pati mga inosente kong kapatid ay dinamay? Tanong ng matandang nakapikit na ang mga mata. Hindi ko alam. Bata pa ako ng mga panahong iyon. Marahil ay galit na galit ang tatay pero tama lang din. Kita mo ikaw. Anong ginagawa mo dahil nabuhay ka ng aabuso? Kaya sana pala ay nasama ka na lang doon. Litanya ng Ginoo. Napailing-iling lang ang matanda. Humugot ito ng isang malakas na hininga. Matapos iyon ay hindi na ito gumalaw. Nanlumo ang Ginoo. Hindi niya inasahan na makapatay ng isang aswang sa gabing iyon. Aswang na noon pa palang panahon ng kanyang kabataan ay naging kaalitan na ng kanyang pamilya. Noon pa ay salot na sa kanilang buhay. Nagawa pang magpanggap sa buong madla. Para sabihing isa ito sa mga taong malaki ang ambag sa lipunan sa larangan ng panggagamot. Iyon pala ay palabas lang lahat dahil ang totoo nitong katauhan ay nagkukubli sa madilim na kamuntikan pang kumitil sa dalawa niyang anak na siyang tinuturing niyang kayamanan. Simula nang mamatay ang matanda ay unti-unti na ring bumabalik ang mapupulang labi ng kanyang mga anak. Nanlumo na lang siya habang iniisip ang nangyari. Hindi ka panipaniwala sa kanyang sarili na napatay niya ang aswang nang walang kahirap-hirap. Ang masama pa ay talagang pagganti pala ang pakay nito. Kung kaya't pamilya niya ang punteriya. Sadyang may mga pangyayari sa buhay na dapat ay binabaon na rin sa hukay. Dahil kapag patuloy mo lamang itong kinikimkim at sadyain ang paghihiganti,
na hindi naman dapat kailangang gawin. Makikita mo ang paghihiganting gagawin mo ay siya ring kikitil ng iyong pagkatao. Ang malala pa ay kung minsan kasama ang iyong buhay na nag-iisa na nga lang, hiram mo lang din kay Bathala. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. More power po sa channel mo. Alright.